Sa kabila ng matinding determinasyon ni Len Moyo na hindi na palampasin ang abyssal succubus, muling nagawa ng demonyo na makatakas. Mabilis itong kumilos, at bago pa man makagawa ng anumang hakbang si Len Moyo, naglaho na ang succubus sa kanyang paningin. Mabilis na lumapit ang party mula sa Genesis Institute kay Len Moyo, bakas sa kanilang mga mukha ang labis na pag-aalala. Umiling si Len Moyo siniguradong ayos lang siya at pagkatapos ay sinabi sa lahat na oras na para umalis. Subalit bago sila magpatuloy, inilabas ni Lin Moyo ang poison gem na nakuha mula sa Great Earth Centipede at dinurog ito. Sa sandaling yon, isang kakaibang enerhiya ang damaloy mula sa poison gem patungo sa kanyang katawan, na nagdulot ng nakakalaso na usok na kumalat sa paligid niya. Dahil dito, napaatras ang iba upang hindi maapektuhan. Inabisuhan si Lin Moyo ng system na nakakuha siya ng bagong kasanayan. Poison Stellaring Level 1. Ang kasanayang ito ay nagdudulot ng pinsalang lason sa loob ng isang metrong radius. Katumbas ng sampung puntos ng strength na tumatagal ng isang minuto. Nagulat si Lin Moyo sa kanyang bagong kasanayan na hindi niya inaasahan. Kasabay nito, lalo pang humanga ang mga miyembro ng party sa kanyang mga kakayahan, at napapaisip sila kung ang bagong kasanayan na ito ay nakuha mula sa mga item lots ng Great Earth Centipede. Samantala, sa Hall of Heroes, si Master Bai ay nakaupo na tila nagdadasal sa harap ng isang malaking estatwa. Nakatuon ang kanyang atensyon sa kalagayan ni Lin Moyo sa pamamagitan ng soul mark na iniwan niya sa kanyang disciple. Nararamdaman ni Master Bai na tumaas na naman ang kapangyarihan ni Lin Moyo at napansin niya ang mas malakas na presensya ng kaluluwa ng kanyang disciple kumpara sa mga nakaraang araw. Naisip ni Master Bai kung sinwerte ba si Lin Moyo at nakatagpo ng isang magandang oportunidad. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, mas tumindi ang kapangyarihang lumalabas sa soul mark ni Lin Moyo. Nagwala ang soul mark at lumabas dito ang magulong mapulang mga enerhiya. Pamilyar si Master Bai sa aura na ito dahil siya mismo ang nakaranas ng ganitong uri ng pagsubok. Agad niyang naisip na nakatagpo si Lin Moyo ng isang primordial rune. Isang ngiti ang sumile sa kanyang mukha na nagpapakita ng kanyang kasiyahan para sa kanyang disciple, ngunit mabilis din itong napawi sa isang buntong hininga. Alam niyang mas magiging matindi ang mga pagsubok na haharapin ni Lin Moyo mula ngayon. At ang tanging magagawa niya ay umasa na malalagpasan ito ng kanyang disciple. Hindi nagtagal, isang matandang lalaki ang pumasok sa Hall of Heroes, sinamahan ng isang itim na unicorn na Holy Thunder. Siya ay si Mo Xinhai, isang divine summoner na propesyonal at kilalang tao sa buong empire. Nagulat silang pareho nang magkita sila ni Master Bai at magkasabay nilang natanong ang isa't isa kung ano ang nagdala sa kanila doon sabay din nilang sinagot ang tanong na pareho silang naroon para sa kanilang mga alaga. Si Master Bai para sa kanyang disciple at si Mo Xinghai naman para sa kanyang apo na nasa eternal trials, upang alamin ang kanyang kalagayan. Nagpalitan sila ng matalim na tingin, tila nakaramdam ng kompetisyon sa bawat isa. Katulad ni Master Bai, lumuhod din si Mo Xinghai sa harap ng malaking estatwa at itinuon ang kanyang enerhiya sa soul mark ng kanyang apo. Habang lumalabas ang soul mark ni Mo Yun, dinaling niya ang kanyang atensyon kay Master Bai at tinanong kung kailan pa siya nagkaroon ng disciple. Ngayon lang niya narinig ang tungkol sa bagay na yun at hindi niya lubos maisip na magkakaroon ng disciple si Master Bai. Sumagot si Master Bai na kakatanggap lang niya ng disciple, kaya iilang individual lang ang may alam tungkol sa pagkakakilanlan nito. Mula sa kamay ni Mo Shanghai, tuluyan nang lumabas ang soul mark ng kanyang apo, si Mo Yun, ang magandang dalaga na tinulungan ni Lin Mo Yun noong pinatay nila ang Battlefield Ghost King. Naging interesado si Mo Shanghai sa disciple ni Master Bai at kinamusta ang kalagayan nito. Ngumiti si Master Bai at may pagyayabang na sumagot confident na sinabi na ang kanyang disciple ay may talentong kayang hegitan ang mga Diyos. Lumaki ang mga mata ni Mo Xinghai sa sagot ni Master Bai, dahil alam niya na si Master Bai ay isang napakalakas na individual at hindi basta-basta nagbibigay ng papuri. Ang kanyang mataas na papuri ay senyales na ang kanyang disciple ay talagang nagtataglay ng hindi kapani walang talento at kapangyarihan. Ngunit, may pag-aalinlangan sa mukha ni Mo Xinghai, dahil wala siyang maisip na individual sa henerasyong ito na may katangi-tanging talento. Naging mapaglaro si Master Bai at si Niko si Mo Shinghai, binanggit niya ang magandang balita tungkol kay Mo Yun na naging matagumpay sa kanyang pag-awaken ng second job evolution. Naging mayabang si Mo Shinghai at may buong kumpiyansa na sumagot, inaasahan na niya yon dahil si Mo Yun ay kanyang apo. Napatawa si Master Bai sa sagot ni Mo Shinghai. Ngunit bilang isang kompetitibong individual, sinabihan niya ito na kahit magaling ang kanyang apo, hindi pa rin maaaring may kumpara ito sa kanyang disciple. Nagpakita ng malungkot na ekspresyon si Mo Xinghai at nagbuntong hininga. Napatanong siya kung gaano ba talaga kalakas ang disciple ni Master Bai, lalo na't kanina lang ay pinuri niya ito ng sobra, sinasabing may talento itong kayang hegitan ang mga Diyos. Para kay Mo Xinghai, tila hindi ka panipaniwala ang lahat ng sinasabi ni Master Bai. Naniniwala siyang sa henerasyong ito, si Mouyo ang pinakamalakas. Mayabang na sumagot si Master Bai na maaaring kilala ni Mouyo ang kanyang disciple, dahil sa katotohanan, ang kanyang disciple ang tumulong sa kanyang apo para makuha ang mga nirvana crystal na ginamit nito para magawa ang second job evolution. Mabilis nagbago ang ekspresyon ni Mo Shanghai nang marinig ang sinabi ni Master Bai. Napasigaw na lang siya, hindi makapaniwala na ang batang tumulong sa kanyang apo ay ang disciple ni Master Bai. Samantala, pagkatapos ng isang araw sa loob ng Eternal Trials, ang ating bida ay pinalilibutan pa rin ng pulang liwanag mula sa Primordial Rune. Apat na araw na ang lumipas at dalawang araw na lang ang natitira para matapos ang pagsubok ni Lin Mao. Ngunit, dismayado si Lin Moyo dahil pagkatapos maghintay ng ilang araw, wala pa ring mga Abyssal Demons ang dumating para subukang nakawin ang kanyang hawak na Primordial Rune. Sa loob ng apat na araw na yon, mabilis na kumalat ang balita na may isang tao ang may hawak ng Primordial Rune, kaya hindi nagtagal ay dumating ang ilang mga individual upang magbigay ng backup kay Lin Moyo. Narito ang isang bagong party upang magbigay proteksyon sa kanya na may pareho ang layunin tulad ng party mula sa Genesis Institute. Naging awkward para kay Lin Moyo nang dumating ang bagong party para bigyan siya ng proteksyon, dahil mas lumaki ang bilang ng mga individual na sumusunod sa kanyang likuran. Ang bagong party na ito ay walang alam sa lakas na taglay ni Lin Moyo, kaya ngumingiti sila sa ating bida at nagyayabang na walang dapat ipag-alala si Lin Moyo dahil naririto na sila. Ang party mula sa Genesis Institute. Na alam na ang taglay na lakas ni Lin Moyo, ay nahihiya na lang para sa kanila. Dahil alam nila na hindi magtatagal ay matutunan din ng bagong party ang buong katotohanan, silang lahat ay magiging pabigat lamang para kay Lin Moyo. Ngunit may isang pangyayaring pumukaw sa kanilang atensyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumabas ang pangalawang pulang liwanag sa ulap, isang senyales ng pangalawang may hawak ng primordial rune at napag-alaman na ang pangalawang may hawak ng primordial rune ay walang iba kundi si Moyon. Siya ay lumilipad sa ere, nakasakay sa kanyang maputi at eleganteng unicorn. Ngunit nasa mabigat na sitwasyon, pawis na pawis siya at nagmamadaling tumakas. Si Moyon ay hinahabol ng maraming abyssal demons na pinangungunahan ng abyssal succubus. Mabilis silang lumilipad at malapit ng maabutan ang magandang dalaga. Mula sa malayo, Nakita na rin ni Moyon ang pangalawang primordial rune at ikinagulat niya ito. Hindi inaasahan na bukod sa kanya, mayroon pang ibang individual na may hawak ng primordial rune. Sa mas masusing pag-iimbestiga, nakita niya ang pamilyar na individual, si Lin Moyo. Ikinagulat ni Moyo ito at napapatanong sa sarili kung bakit naririto si Lin Moyo, sa kabila ng kanyang mababang level na 30 lamang. Bukod pa doon, tulad niya, nakakuha rin si Lin Moyo ng Primordial Rune. Malungkot ang naging ekspresyon ni Moyo nang makita niya si Lin Moyo. Hindi niya alam kung bakit, pero nakararamdam siya ng ginhawa tuwing kasama niya ito. Naalala ng dalaga ang panahon noong nakipaglaban sila sa Battlefield Ghost King, silang tatlo kasama si Ning Yi. Naaalala niya ang lakas at kapangyarihang taglay ni Lin Moyo. Ngunit iba na ang sitwasyon ngayon. Malungkot si Moyon dahil level 30 lamang si Lin Moyo, at ang mga abyssal demons na humahabol sa kanya ay mga high levels, mahigit sampung level na mas mataas pa kaysa kay Lin Moyo. Nagambala ang pag-iisip ni Moyon nang maramdaman niyang umiikli na ang distansya ng mga demonyo sa kanya. Tinatawanan siya ng abyssal demon, sinasabing kahit anong pagtakas ang gawin niya, tiyak na makukuha rin nila ang primordial run mula sa kanya. Napamura na lang ang magandang dalaga, inis na inis sa kanyang kasalukuyang sitwasyon. Hindi lang yun, inaalala rin ni moyo ang sitwasyon ni Lin Moyo. Natatakot siya na baka makuha ni Lin Moyo ang atensyon ng ibang abyssal demons dahil sa kanyang hawak na primordial rune. Huminto si Moyon sa itaas ni Lin Moyo at nagtataka si Lin Moyo sa biglaang paghinto ng dalaga sa kanya. Inabot ni Moyon ang kanyang kamay kay Lin Moyo ang layunin niya ay isakay kay Silin Moyo sa unicorn upang makatakas sila ng ligtas mula sa mga abyssal demons. Ngunit, bilang maangas na bida, hindi tinanggap ni Lin Moyo ang kamay ng magandang dalaga. Naitanong na lang ni Lin Moyo kay Moyon kung bakit siya tatakas. Ngumiti si Lin Moyo at inihayag na ang dapat magsimulang tumakas ay ang mga abyssal demons at hindi sila. Ikinatuwa ng mga demonyo ang kanilang nakita, nagkaroon sila ng bagong pag-asa dahil may pangalawang may hawak ng primordial ron na nasa parehong lugar. Ngunit, taliwas sa kanilang iniisip, Alam ng Demon Succubus ang bigat ng kanilang sitwasyon ngayon dahil sa presensya ni Lin Moyo. Siya mismo ay naging saksi sa kapangyarihan ni Lin Moyo at direktang naranasan niya ang kapangyarihan ng Soul Blaze. Nanginginig sa takot ang Demon Succubus nang makita si Lin Moyo. Bakas sa mukha ng succubus ang takot, wala siyang ibang iniisip kundi ang tumakas. Kailangan niyang tumakas sa lalong madaling panahon dahil presko pa sa kanyang alaala -ala ang sakit na naranasan niya mula sa kapangyarihan ng ating bida. Napuno ng takot ang mata ng abis succubus habang nanginginig itong nagsalita. Inihayag niya sa kanyang buong hukbo, kasama ang ibang mga abyssal demon, na oras na upang tumakbo na silang lahat. Hindi makapaniwala si Lady Alice, ang Abyss Succubus, na naririto na naman si Lin Moyo para guluhin ang kanyang mga plano. Lumingon si Moyon sa kanyang likuran, puno ng katanungan kung bakit nagmamadaling tumakas ang mga demonyong humahabol sa kanya. Napapatanong na lang siya kung bakit takot na takot ang mga ito sa oras na makita nila si Lin Moyo. Maangas na sumagot si Lin Moyo, marahil ay masyado na akong maraming napatay sa kanilang mga kasamahan kaya't natatakot na silang lahat naglakad si Lin Moyo palapit sa magandang dalaga na si Moyon at naitanong niya sa kanya kung kailan niya nakuha ang kanyang primordial rune nakangiting sumagot si Moyon noong nakaraang limang araw lamang inimbitahan ni Lin Moyo si Moyon na sumama pansamantala sa kanya hanggang matapos ang kanyang huling araw ng pagsubok ng primordial rune nakangiting sumagot ang magandang dalaga at agad na sumang-ayon sa alok ni Lin Moyo sa kaloob-looban niya, napapaisip si Moyo na may dahilan kung bakit takot na takot ang mga abyssal demons kay Lin Moyo. Bukod pa rito, magiging malaking tulong ang pagsama niya kay Lin Moyo dahil masyado nang nagiging mabigat sa kanyang katawan ang pagsubok ng Primordial Rune. Noong nagsimula ang pagsubok, walang tigil na mga abyss at dragons ang nagnanais na nakawin ang kanyang Primordial Rune, kaya't napapagod na siya mag-isa sa pagprotekta sa sarili. Bukod pa doon, kilala na niya si Lin Moyo, at alam niyang maaasahan niya ito. Hingal na hingal si Lady Alice sa kanyang minadaling pagtakas mula kay Lin Moyo. Huminto siya pansamantala upang magpahinga ng maramdaman niyang nasa ligtas na siya. Lumapit ang isa sa kanyang mga alagad, puno ng katanungan kung bakit sila tumakbo nang makita nila si Lin Moyo hindi sila makapaniwala na tumakbo sila mula sa isang tao na mayroong tatlumpu na level lamang. Mataray na sumagot si Lady Alice, ang ating Panginoon ay matagal nang pinaghandaan ang araw na ito. Hindi natin dapat sirain ang pagkakataong ito ng ganoon na lang. Ang aking pag atres ay isang estratehiya at hindi dapat magpadalos-dalos sa mga desisyon dahil ang lahat ng ito ay para sa Demon King. Sumagot ang kanyang mga alagad, puno ng bagong determinasyon, na nila si Lady Alice kahit ano pa man ang mangyari. Sumigaw silang lahat sa katuwaan, dahil ito ang leader na gusto nilang makita mula sa kanilang magandang abyss sa Cubus. Mayroon pang isang araw, at umaasa silang ito na ang magiging katapusan ni Lin Moyo at Moyon sa oras na magpasimula na si Lady Alice sa kanyang mga plano. Naitanong ng isa sa mga alagad ni Lady Alice kung naging matagumpay ba ang kanyang pagkuha ng job evolution. Hindi direktang sumagot si Lady Alice, ngunit binigyan niya ng isang magandang ngiti ang kanyang hukbo, isang tahimik na kumpirmasyon na tila nagsasabi ng matagumpay na pagbabago niya ng profesyon. Samantala, ginamit ni Lin Moyo at Moyo ng tahimik na sandali upang magpahinga. Nakaupo silang dalawa sa harap ng apoy at kinamusta ang isa't isa. Naitanong ni Lin Moyo sa dalaga kung naging matagumpay ba ang kanyang pagkuha ng job evolution. Kinumpirma ito ni Moyon at sinabi na siya na ngayon ay isang level 41 Holy Spirit Summoner Professional. Ngumiti siya at hinawakan ng kanyang kasamahan na ngayon ay naging isang Holy Spirit Unicorn. Naitanong ni Moyon kay Lin Moyo kung naririto ba siya dahil sa God's Chosen Realm. Dahil sa lahat ng magagandang oportunidad na makukuha sa upper layer ng Eternal Trials, ang God's Chosen Realm ay nasa pangalawang rank. Ang pangatlo ay ang dungeon ng Dragon Palace na nagbibigay ng Dragon Crystal. Ang nangungunang rank naman ay ang Primordial Space, kung saan maaaring makapasok lamang ang may hawak ng Primordial Rune at magawang makumpleto ang pagsubok na kaakibat sa pagkuha ng Primordial Rune. Bukod pa sa tatlong 'yon, ikinwento ni Mo na ayon sa kanyang lolo, may isang pambihirang pagkakataon na wala sino man ang nagawang makumpleto. Ito ay nagmumula sa isang napakalakas na world level boss. Ayon sa kanyang lolo at sa pananaliksik na ginawa ni Mo wala pang sino man ang nagawang talunin ang world level boss ng upper layer ng Eternal Trials. Biglang nagambala ang kanilang pag-uusap nang dumating ang maraming bilang ng mga araw patungo sa kanilang direksyon. Naging alerto ang dalawa nang makita nila ang mga arrows na paparating. Tumayo si Moyon upang ihanda ang kanyang sarili at inutusan ang kanyang Holy Spirit Unicorn na gumawa ng aksyon laban sa mga paparating na arrow. Bumuo ng barrier si Moyon upang pigilan ang mga ito. Tumayo na rin si Lin Moyo at inihanda ang sarili laban sa paparating na mga kalaban. Hindi lamang limitado sa mga arrow ang mga opensa ng kalaban. Tumama rin sa barrier ang isang malaking bato na tila galing sa kasanayan ng isang mage. Ikinagulat ni Moyon ang paglitaw ng malaking batong ito dahil ramdam niya ang malakas na impact na dulot nito sa kanyang barrier. Sa kaloob-looban, tinasa ni Lin Moyo ang opensa ng kalaban. Sa kanyang nakikitang kapangyarihan, maaaring nagmumula ito sa isang mage na mayroong level 50 o mas mataas pa. Namangha rin si Lin Moyo sa ipinakitang gilas ni Moyon, dahil nagawa niyang pigilan ang opensa ng isang mage na may ganoong kataas na level. Naiugnay ni Lin Moyo na marahil ito ang dahilan kung paano nabuhay si Moyon laban sa napakaraming bilang ng mga abyssal demons na humahabol sa kanya. Sa kabila ng matatag na barrier ni Moyon, hindi niya kayang mapanatili ng matagal ang kanyang proteksyon laban sa malalakas na opensa ng kanilang mga kalaban. Agad siyang tumalon pabalik sa kanyang Holy Spirit Unicorn at inihayag kay Lin Moyo na maaaring habol ng mga kalaban ang kanilang mga primordial runes. Inutusan niya si Lin Moyo na magmadali at sumakay sa Unicorn upang makatakbo silang dalawa ng mas mabilis, sinisiguro na makakatakas sila sa abot ng kanyang makakaya. Ngunit ngumiti lamang si Lin Moyo at sinabihan ang dalaga na huwag magpanik dahil magiging maayos ang lahat tiniyak niya kay Moyo na siya na ang bahala sa lahat ng kanilang mga kalaban. Hindi makapaniwala si Moyon sa sinabi ni Lin Moyo. Sa loob-looban niya, nagtatanong siya kung paano nasasabi ni Lin Moyo na magiging maayos ang lahat. Iniisip niyang maaaring nababaliw na ang lalaki. Dahil sa kanyang nakikita, ang kanilang mga kalaban ay mga dragon professionals na nasa level 50 pataas, at ang mga ito ay hindi lamang limitado sa mga mage, mayroon ding mga high-level knights at archers. Hindi mapanatili ni Moyo ng kanyang kalma sa harap ng ganitong mga mabibigat na kalaban. Pawis na pawis siya at inihayag kay Lin Moyo na magmadali na silang tumakas habang may pagkakataon pa. Huwag na nilang antayin na magiging huli ang lahat para sa kanilang dalawa. Nagsalita ang Dragon Knight habang lumilipad sa ere nagsasabing napakaswerte nila dahil nakahanap sila ng dalawang individual na may hawak ng primordial rune. Ngumingiti ito, sinasabing napakaswerte ng kanilang araw dahil ang isa ay level 30 lamang at ang isa naman ay level 41. Inihayag niya na magiging madali lang ang laban dahil napakababa ng mga level ng mga nakakuha ng primordial rune. Suot-suot ang malademonyong itsura, inihayag ng Dragon Knight sa ating bida at sa dalaga na naubos na ang kanilang swerte dahil mapapas sa kanila na ang mga primordial runes na kanilang hawak. Inutos ng Dragon Knight na unahin munang tapusin si Lin Moyo, ang lalaking may mababang level, at saka na nila susunod na tapusin ang magandang dalaga. Mula sa itaas, mabilis na sumugod ang Dragon Knight para tapusin agad ang buhay ni Lin Moyo. Nagsigaw si Moyon, nag-aalala para sa kaligtasan ni Lin Moyo dahil tila nakatayo lamang ito na walang ginagawa upang labanan ang pag-atake ng kalaban. Gumamit ng kasanayan ng Dragon Knight na Cross Slash, at ang kanyang espada ay binalot ng namumulang kidlat na kapangyarihan. Sa sandaling yon, habang pababa ang espada ng Dragon Knight patungo kay Lin Moyo, isang makapangyarihang barrier ang biglang lumabas mula sa katawan ng ating bida na ikinagulat ng Dragon Knight. Hindi siya makapaniwala na nagagawang pigilan ng isang level 30 lamang na tao ang kanyang kasanayan na cross slash. Habang nalilito pa ang Dragon Knight sa pangyayari, mula sa kanyang likuran ay biglang sumulpot ang mga alagad ni Moyo, mga skeleton warriors na may nanlilisik na mga mata. Tahimik ngunit mabilis nilang sinugod ang Dragon Knight. Samantala, ginamit ni Lin Moyo ang kanyang pulang kadena laban sa ibang mga Dragon Professionals. Matagumpay niyang naigapos ang mga ito, ngunit agad nilang napagtanto na isa itong Curse-type spell. Sa kanilang mataas na resistensya laban sa mga Curse-type attacks, walang kahirap-hirap nilang binasag ang pulang kadena ni Lin Moyo. Tinawag nilang tanga si Lin Moyo. Iniisip na wala siyang alam tungkol sa kanilang likas na lakas laban sa mga ganitong uri ng spell. Ngunit ang kanilang pagyayabang ay mabilis na napalitan ng takot nang marinig nila ang malakas na iyak ng isa sa kanilang kasamahan. Mabilis silang lumingon at napalaki ang kanilang mga mata sa nakita. Sa kabila ng kanilang mataas na resistensya laban sa mga curse attacks, hindi na gawang makaligtas ng kanilang support na ngayon ay nababalot ng umaapoy na kapangyarihan ni Lin Mouyok. Balisa ang natitirang Dragon Professionals, naguguluhan kung paano nagagawa ito ng isang tao na level 30 lamang. Pinagtawanan sila ni Lin Moyo habang nababalot ng Soul Blaze ang kanyang kamay. Nagyabang siya, sinasabing mayroon na siyang karanasan kung paano sila labanan, at ito ay unahin ng kanilang mga support sa lalong madaling panahon. Samantala, ang Dragon Knight ay kasalukuyang abala, hindi magawang tulungan ang kanyang mga kasamahan dahil napapalibutan siya ng mga skeleton warriors. Gumamit siya ng sari-saring mga kasanayan upang makatakas mula sa mga ito at makabalik sa kanyang party, ngunit nagiging mahirap ito para sa kanya dahil sa dami ng mga kalaban. Ngumiti lang si Lin Mouyo, natutuwang makita ang sitwasyon ng kanyang mga kalaban, dahil nararamdaman niya na panahon na lang ang magdidikta ng kanyang tagumpay laban sa kanila. Napamanghasi mo yon sa pinakitang gilas ni Lin Moyo, hindi siya makapaniwala na nagagawa nitong makipaglaban sa maraming mga high-level professional sa kabila ng kanyang mababang level. Hindi niya may kukumpara na isang patas na laban ito dahil mabilis na umayon ang pabor ng laban kay Lin Moyo. Inihayag ni Lin Moyo na oras na para tapusin na ang labang ito. Wala na siyang planong mag-aksaya ng oras laban sa kanila. Itinaas niya ang kanyang palad at itinutok ito sa grupo ng natitirang mga Dragon Professionals. Mula sa kanyang mga palad ay lumabas ang matinding, namumulang, kumikidlat na enerhiya. Ngunit bago pa niya magamit ang kanyang kapangyarihan, biglang bumigat ang kapaligiran. Isang hindi pa natukoy na kapangyarihan ang dumating at silang lahat ay naikulong sa loob ng isang madilim na barrier. Tumalim ang tingin ni Lin Moyo at agad siyang nagseryoso nang maramdaman ang kakaibang presensya. Alam niyang ito ay nagmumula sa individual na naglagay ng madilim na barrier sa kanila. Muling natakot si Moyon para sa kanilang kaligtasan, nagtatanong sa sarili kung ano o sino ang nagtataglay ng malahalimaw na kapangyarihang ito.